So guys, nagpagawa tayo ng lamesa para sa aking tindahan. Para sa aking tindahan yan mga langga. Magkano bili mo ng kahoy na yan? Babe ko na yan. Ito. Yan. Ito mga langga. Nagpabili ako ng isang piraso nito. Magkano? 245. So ganito lang siya. Ilang feet? Anong to? 12 yung haba. Tsaka takos yung laki. 2x2. 2x2. 12 ang haba. 245. Diba ang mahal? So yan lang yung nagawa niya sa kahoy na yan. Yung brace na yan. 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 Sila na yung pinagawa ko. Kasi hindi pumasok si Kuya kasi sumakit ulo niya. Pero pinagawa ko pa rin kahit sumakit ulo niya. Sumakit yung ulo niya. Pero pinalap ulit. Para may... Dito ka. Huwag ka dyan, dito. Ganyan lang. Para hindi mo isakuan. Ano yan? Di na, be. Huwag na. Diretso mo na yan. Sira pa yan. Babe.